Good evening po, J Blue family. Good evening rin po sa lahat ng manonood at kasama natin ngayong gabi na ito. So mapagpalang gabi po sa bawat isa, nasaan man po kayo naroroon. Umaga man po dyan, gabi, hapon, pagpalain po tayong lahat ng ating Diyos. So ako po ay personally na bumabati sa inyo ng Happy New Year. So kamusta po ang pagpasok ng 2026 sa bawat isa? So I pray na lahat po tayo ay tinanggap na yung pagpapala po ni Lord sa atin this 2026. Ngayong oras po na to, so we welcome you everyone po, lahat ng makakasama po natin. Ayan, yung mga papasok pa lang po, yung mga mag-join sa atin. So welcome, welcome po. Ayan, so mapagpalang gabi at again po, Happy New Year to everyone. So ako po si Pastor Sheik Alvarado at welcome po sa ating Speak Life Season 3. Ayan. So, muli po, ngayong gabi pong ito, makakasaksi po tayo ng isa na naman pong kwento na kung saan ay makikita po natin ang pagkilos ni Lord sa kanyang buhay. So, makakasama po natin this time ang asawa po ng ating pastor na una po nating nakasama this Speak Life Season 3. So, malamang po sa J Blue family, we know her. So, you can comment down below. Sino po ang ating guest ngayong gabing ito? Yes, walang iba po kundi ang ating pastora Marivic Cruzada. So, makakasama po natin siya from this night. So, galing siya po ay katuwang po ni Pastor Gab sa atin pong J Blue Pangasinan. So, let's all welcome Pastora Marivic Cruzada. Pastora, yan po, you can unmute na po ang inyong mic. So, we can hear you po. Ayan. So, let's all welcome Pastora Marivic. Purihin ang Panginoon sa ating lahat. Isang magandang gabi sa ating lahat, sa mga nanonood na Speak Life Season 3. Amen. Amen. So, panibagong kwento po ang mga matutunghayan natin sa buhay po ni Pastora Marivic ngayong gabi pong ito. So, ayan. So, Pastora, are you ready na po ba para po ibahagi sa atin ang inyo pong kwento kung paano po si Lord kumilos sa inyong buhay? Kung paano po yung inyong mga naranasan. Ready na po kayo, Pastora Marivic? Ready for the glory of God. Amen. For the glory of God. So, wag na po nating katagalin. Tayo po ay magsimula na. Amen. To to share your story po. Dahil nakabati naman na po kayo sa ating mga kasama ngayong gabi pong ito. So, sige po. Kung handa na po si Pastora Marivic, I believe yung mga kasama po natin ngayong gabi pong ito, handa na rin po tayo na marinig ang patotoo po at kwento ni Pastora Marivic. So, Pastora Marivic, kamusta naman po kayo as your kid life and teenager life, yung habang kayo po ay lumalaki? Can you share some of your, kumbaga, mga core memories po or mga naalala nyo po nung kayo po ay kabataan pa? Amen. Nung kabataan ko, dahil nga po wala po ako nakagis ng ama, is kung saan-saan po ako napunta. Ayan. Kaya po, dahil sa lumaki ako na walang father, dumating yung time talagang nararanasan ko yung nangungulila ako sa ama. Ayan, katulad na may mga kalaro ako. Tapos sila may tatay. Tapos ako wala. Nagtatanong ako pero alam ko naman yung nangyari sa magulang ko kaya wala akong magagawa. And then times goes on. Dahil nga single parents yung mother ko at yung mother ko ay may pinagdaanan ding hindi maganda sa buhay. Kumbaga sa loob, mahina ang loob niya. Ayun, nakarating ako ng Bisaya, tumira ako sa Bisaya, tapos
nag-aral ako doon ng grade 3, tapos nung nalaman ko nag-asawa yung nanay ko, kasi sumulat yung ano, yung ibang babae, gano'n sumulat sa akin. Tapos naiyak ako, hindi ko kasi alam. Tapos nung dumating yung nanay ko, sumama ako. Doon na nagsimula. Nung sumama ako sa Olongapo uli, doon na nagsimula yung ano, magulong buhay. Ayan. Pastora, Ah, magtanong ko lang po, ilang taon po kayo nung maghiwalay po ang parents niyo po? baby pa ako, bata pa. Ah, Kaya hindi ko hindi niyo na nakita. po talaga nakagisnan ang inyo pong tatay. Opo. Mm. Ah, baby pa ako noon. Bagamat merong larawan daw sa ilalim na pinunit ng nanay ko at pilit kong binuo hanggang sa sinunog niya, hindi ko na naalala ang itsura ng tatay ko. Ayun. Kaya yung habang lumalaki ako, maraming naranasan. Yun, balik tayo doon sa ah, yung sumama na ako sa nanay ko na bumalik sa Olongapo galing ng Bisaya, grade 6 ako. So sa Bisaya, honor student ako. Tapos pagdating dito, hindi na. Gumulo na yung pag-aaral ko kasi nakakaranas na ako ng ano, ng pangmomolestya ng stepfather ko. No, kaya nga, ano yung hindi na ako makapag-focus sa pag-aaral ko, tulala ako. Tapos hindi ko alam kung kanino ako tatakbo. Tapos pag may nagsusumbong ako na ano, chinichismis pa kami na kung ano-ano mga ginagawang kwento. Grabe talaga. Kaya pagdating ng grade 6 ko, umalis ako sa poder ng nanay ko. Tumayo ako mag-isa. Ah, kung saan-saan ako nagtrabaho, parang naging independent ako. Binuhay ko yung sarili ko na makalayo ako sa poder ng nanay ko. Kaya kung ano-ano mga trabahong naranasan ko para makasurvive. And then, habang kumikita ng pera, tinutulungan ko rin naman yung mga magulang ko at mga kapatid ko. Pero dumating Mm. yung time na, uh, yun nga, naranasan ko yung magtrabaho rin sa patay sindi hanggang sa ayun, maraming naranasan at pero sinikap ko pa rin na makapag-aral. Ayun, nag-aral ako, tinulungan ko sarili ko, nag-aral ako hanggang sa matapos ko ang high school. Pero dahil nga galing ka sa broken family, ang lungkot ng buhay ko noon, lagi na lang akong umiiyak. Parang naghahanap ka ng security. Mm. Kaya para bang ang solution ay mag-asawa, gano'n. Kaya doon ko na-meet yung tatay ng mga anak ko, which is hindi naging maganda yung pagsasama namin. Kaya dahil sa hindi naging maganda ang pagsasama namin, hiniling ko pa rin sa Panginoon na makalaya ako sa Kanya. Makalaya ako sa Kanya. Kaya nga, nung huling araw na talagang itinakda ng Panginoon, siguro yun na yung araw ng paglaya ko. Parang yung sa Ehipto, no, aalis ka na sa Ehipto. Sa totoo lang, maayos naman yung buhay namin doon. Hindi ako nagugutom, may kotse kami, may bahay, pero wala si Lord doon. And Oh. puro kalayawan na kapag lasing na kami, pag may pera, inuman, tapos pupunta kami sa mga beer house, kahit sabihin ko pang ano, dadali niya ako dyan sa mga gay bar. Talagang binibigyan niya talaga kung ano yung gusto ko. Kaya lang, hindi ako masaya doon. Hindi sapat yung, Emptiness pa din po. Ano po? oh, at Wala dumating po yung yung totoong joy na galing kay Lord. yan, opo, malakas akong manigarilyo, malakas akong uminom ng alak. Noon, vitamins ko alak, no? Pag may mga problema, siyempre, ano ako, kumbaga, independent ako. Tapos, full of sorrow sa buhay. Parang ang dami ng mga pangit na mga nangyayari mula nung namulat sa katotohanan, namulat sa mundo. Ayan, dami. Kaya parang alak yung nagbibigay sa akin ng lakas ng loob. Na kapag nakainom ako ng alak, ano, kaya ko nang harapin ang mundo. Malakas ang loob ko. Kaya
which is hindi pala yun, ano. So, dumating yung time, balik tayo doon sa nakilala ko yung tatay ng mga anak ko. Tapos, dumating, hindi naging maganda yung samahan namin. Kaya, talaga dumating yung time na nanalangin ako sa Lord, Lord, ayoko ng buhay na ganito, tulungan mo ako. Gusto kong makalaya. Gusto kong makalaya sa buhay na ito. Kasi, nandyan yung halo-halo eh. Lahat ng bisyo naranasan, no? Alak, alak, sigarilyo, tsaka yung nakatikim na rin ng ano dahil nga dun sa partner na sa nakaraan kong partner. Ah, pero yun nga ang isa sa hiniling ko sa Panginoon na palayain ako sa bagay na yun kasi hindi talaga maganda. Sabi niya kapag ang isang kamatis nabubulok, madikit ka doon, mabubulok ka rin. Naawa ako sa mga anak ko, kaya sabi ko, Lord, dumating yung time, tulog na sila, ako gising pa. Sabi ko, Lord, kung hindi mo palalayain sa buhay na ito, kunin mo na ako. Ayoko yung buhay na ganito. Yan, na full of flesh. Yung mga kalayawan, mga, mga bisyo, namumuhay sa bisyo pag may pera, no? Kawawa yung mga anak ko, paano yung future? So dumating yung time talagang para akong ano, yung isdang si Palos, nakakalusot ako sa kanya. Kahit tinahabol niya ako, tumatakbo ako papunta sa kabilang bundok hanggang sa, excuse me, dumating yung time na nakipag-bargaining ako doon sa ano kasi naghahanap ako ng parang para makalayo, layo-layo talaga. At sabi ko, yun nga yung naging amo ko doon na sa Cavite. No, una ayaw tanggapin kasi may kasama akong bata, yung bunso kong anak. And yung pagdating doon sa sabi nung naging amo ko, sabi niya nung una ayaw niya na may kasamang bata. Pero nung kinabukasan, nalungkot ako noon. Siyempre, nag-pray ako sa Lord. Bagamat alam ko may Diyos, pero um, mas lalo kong nakilala ang Diyos nung nandun ako sa Cavite. Ayan. So, in short, nakipag-bargaining ako doon. Sabi ko, kahit wala ng sweldo, makarating lang, makalayo lang ako. Palayo lang kami ng anak kong bunso. Ayun, pinabiyahe kami. Hinatid ako sa Victory, umiiyak. Sabi ko, anong buhay ito? Ba't ganito ang buhay namin? Ba't naging ganito yung buhay ko? Parang hindi ako ano sa pag-aasawa, yung ganon. Umiiyak. Tapos pagdating doon, ang bilis kong ano, natagpuan yung bahay nung amo ko. Parang parang smooth yung ano, yung pagpunta ko ng Cavite. And then dumating yung time na ilang araw na ako sa Cavite. Tapos meron akong kasamahan doon na nag-aano sa bukid. Ayun, yung nasa bukid na. Nagpupunta kami doon. Tapos biglang na-meet ko yan sila Bishop. Nagba-Bible study sa ilalim ng puno ng Pastor, ano pa siya, Destiny pa noon. Si Pastor Leo Vidanya, nagba-Bible study sila. Ayun, umaten ako doon. And yun nga, ini-invite na ako na mag-church sa Villasona. So, dumating yung time. Siyempre, sabi ko sa amo ko, Sunday, nakipag-bargaining ako sa amo ko. Sabi ko, ma'am, kahit po wala na akong day off, payagan nyo lang po akong maka-attend na makapagsamba. Ayun. Alam nyo, bago mangyari yun, bago pa ako makasamba doon, dumating araw, nagsasamba pa ako sa Katoliko. Ng araw na linggo, dinodoble ko pa ang misa, ma-please ko lang si Lord. Ganon ko kalab si Lord, lalo na kapag ako'y panahon ng, nasa panahon ako ng mga matitinding pagsubok. Talagang matindi ang kapit ko sa Panginoon. Dinodoble ko pa ang misa, ma-please ko lang si Lord. Pero naunawaan ko na hindi pala yun ang ano, hindi pala yun ang tamang kaparaanan ano, ng pagsamba. And then, yun nga, dumating yung ibang linggo, nakipag-bargaining nga ako sa amo ko. Sabi ko, ma'am, kahit po wala na pong day off, basta makasamba lang po ako. At pinayagan naman ako.
Alam niyo po, yung naranasan ko dyan sa Villasona is, ano pa yan, open field pa yan, ano pa lang yan, at kumbaga, 4 na poste lang na bukas. Pero, Opo. grabe po yung pagluha ko kada worship. Grabe yung pagluha ko, iyak ako ng iyak pagdating sa mga awiting pagsamba. Kaya, yun pala yung So, Pastora, ma-cut ko po muna kayo sandali. Bali po, dito nyo na po ba nakilala si Lord sa Cavite or nandun pa po kayo sa Olonga po ay may nag-introduce na po sa inyo kay Lord? Paano nyo po ba personally nakilala si Lord? dati, um, nakilala ko si Lord nung nandun ako sa Olongapo. Ang kwento naman nun, yung panganay kong anak, lumayas ako. Kasi nga hindi nga nagsisikap sa may interview, hindi naman siya nagpunta sa interview. Eh, yun, umalis ako. Dinala ko yung anak ko sa Bataan, tapos bumalik ako ng Olongapo. At yun nga, nakapagsimba ako sa isang born again na na-meet ko doon yung dati kong kaibigan na born again na siya. Isip ko nga, baka pinagpipray ako noon eh. Kaya ano, and then, yun, siyempre, inalagaan ako nung mga ano doon, at nataniman nila ako. Yun, tinaniman nila So, sineran, yun tutulungan po yung sana first time nyo po na po. makaano talaga. Kumbaga, isurrender po kay Lord ang inyo pong buhay. Oo, bago pa mangyari yun, na-meet ko na yun, yung kaibigan ko na yun, nagsimba pa nga ako. Pero dahil nga, sabi nga, alam nila na, syempre, pag hindi kayo kasal, eh nasa kasalanan. Pero hindi agad ako nakapagsimba noon. Pero yung dumating yung time na yung umalis ako, lumayas, bumalik ako dun sa simbahan na yun, sa Leos Park. At nagsimba ako doon. Ayun, tinulungan nila ako at balak nila akong tulungan magtrabaho sa SBMA. May pasok ng janitress sa SBMA. Ayun, nag-aano ako ng papel habang siyempre nag-stay ako doon, sinishare nila ako, nakakasama ako sa mga gawain. At yun, ngunit pagbalik ko ng Bataan, wala na pala yung anak ko doon. Mm. Kinuha na tatay. So no choice ako. No choice ako. Pagdating ko doon, bumalik ako sa ama nila. Yun. And yun nga. In short, dumadami yung anak ko sa kakalayas. Tapos bumabalik pa rin. Pero, Ilan po, yun, Pastora, ang naging anak niyo po dun sa inyo pong ex? apat, apat ang naging anak namin. Ako, Apat po. apat yung nakunan ako. May kwento pa Hmm, rin doon sa nakunan. Ayan, yun ang dumadami ang anak ko sa kakalayas. Bumabalik pa rin kasi nga siyempre ang babae talagang mapagmahal sa pamilya yan. Walang babae na hindi na ginustong masira ang pamilya. Kaya lang kapag hindi tama ang pagsasama, yun nga, katulad ko, umaalis ako. At dumating yung time na yung pinakahuling moment na ng pag-alis ko, yun yung nakwento ko kanina. Yung umalis kami, Papunta na po kayo ng Cavite. Oo, yun na. Yun, no. Ganating sa Cavite, ayun, doon ko naman na-meet sila Bishop. Amen. Opo. Ayan. So, kumbaga, yung pagpunta niyo po nun dito sa Cavite po, um, that time po ba ay wala na po talaga kayo nung ano po, nung ex niyo po, ng yung tatay po ng mga anak niyo? Ay, wala na kami kasi nilayasan ko pa siya, Opo. iniwan ko na siya. Opo, kaya ako na mismo yung umano sa kanya, Lumayo lumayo. po sa kanya. Mhm. Lumayo. Yun po. Opo. So, kailan niyo po na-meet si Pastor Gab? Nasa Olonga pa rin po kayo during that time? Gab, na-meet ko siya sa Olongapo. Nagtitinda ako sa Hmm. tabing daan. Kasi nga po ano nagsisikap po talaga ako sa buhay kasi yung tatay ng mga anak ko is bartender siya sa isang restaurant sa Barreto. So hindi sapat.
So nagsikap ako, nagtitinda ako sa tabing daan at dumating yung time na ah, yung kasama niya sa trabaho, dinala siya doon. Dinala siya doon at pinakilala para makautang sa akin ng pagkain. Weekly. Hmm, iyan po yung first time niyo pong ma-meet si Pastor Gab? Opo, yun. Nakasali ko Oh, pa siya, no? No? Dinala tandang-tanda ni Pastora Marivic. Lando. Pinakilala ni Kuya Lande. Eh di sige, pinautang ko kasi ang tinda ko noon, halo-halo, burger, ulam, sa tabing daan, Hmm, ganon. Talagang business-minded ako, mahilig ako sa mga opo. mahilig ako sa ganyan. Ayun. Tapos yun, doon ko siya na-meet, nakita niya kung paano ko ano yun yung mga anak ko at hindi ko naman akalain na kami pala ang meant to be. Pero bago Opo. mangyari yan, nagkakilala kami, naging friend kami. Tapos, syempre, alam mo naman, unbeliever din si Pastor Gab noon. Hindi pala unbeliever. Backslider pala siya. Oo nga No? po. Hindi na nalaman. Backslider si Pastor Pala Gab siya. during that time. Tapos, yun, syempre, alam mo naman, backslide at syempre, lalaki, nagyaya ng date, ganun. So, nag-date kami. Sige, pinagbigyan ko, nag-date kami. At saan kami unang pumunta? Sa tabing dagat. Sa tabing dagat, nangarap pa kami, ha. Nangangarap pa kami na if someday, ganun. Sabi pa nga, sa Baguio daw kami pupunta at sa church, yung magsisimba kami. Yung pala, hindi ganun ang plano ng Panginoon sa amin. No? Ayan, siyempre hiwalay na naman kami, balik na naman sa ano namin, pamilya. Tapos, yung, alam nyo, bago mangyari yun, nanaginip ako. Nanaginip ako. Na-meet ko na siya, pero wala pa kaming relasyon na ano. Nanaginip ako na meron, meron daw akong lalaking na-meet, nakilala, tapos tungan-tuwa daw sa amin yung mga tao. Mm, yun pala, pinapakita Si na ng Pastor Gab Lord. pala po yun. Oo, tapos sabi ko, may lalaki akong mamimit. Magiging ano siya ng buhay ko. Sabi ko sa sarili ko, ako na yung nag-aano, nagpe-predict ha. Magiging ano siya. Tapos na-meet ko si Pastor Gab. Ayan. Ewan ko, bakit gano'n na lang yung pagmamahal na nadama ko sa kanya. Alam niyo, yung pagmamahal ko sa kanya, unconditional. Na hindi ko Galing po kay hinahangad Lord. na sa akin siya dahil may pamilya ako. Basta Opo. mahal ko lang siya na walang kapalit at walang fleshly na ano, yung Desire. sexual na hindi ako Opo. nagde-desire. Basta yun, sabi ko nga, bakit gano'n? Inilagay siguro ng Lord yung love na yun sa puso ko. Kasi may plano siya sa amin. And then, Opo. dumating ang time na lumipat na kami dun sa donor, napunta na kami sa Tarita, wala na kaming contact. Wala na kaming contact niyan. Nawala lahat. Walang cellphone, walang ano, kasi nalaman na nung ano eh, nalaman na nung tatay ng mga anak ko, nahuli niya akong ka-chat siya. Tapos syempre nagalit. O, tapos nakiusap siya na kalimutan ko 'to, kahit na magsugal ako, okay lang, gawin ko lahat, basta kalimutan ko daw 'to si Pastor Gab. So, inano ko 'yan, kinalimutan ko. Hindi, wala kaming communication niyan, ni cellphone, ni ano. Tapos dumating yung time na siyempre hindi na maganda nangyayari sa amin kapag tuwing ako ay nag, nag parang nag-aano na ako na ayoko na ng ganitong buhay, ganun, ganun, ganun. Lahat ng pangako sasabihin sa akin para lang makumbinsi. Pero Stay po kayo. Opo. hindi talaga Hmm. siya nagpastora. Mhm. At Paulit lang ang nabanggit pala po, Pastora Marivic, ni Pastor Gab nung pong siya po ay aming na-interview na siya at na kayo po ang nagpapunta rin po sa kanya dito po sa Cavite noon. po. Mhm. Ayun, balik tayo dun 'no. Opo. Nung na ako sa Cavite, nagchu-church na ako. Tapos 'di ba sabi ko yung during worship, umiiyak ako, pero yung pagluha ko pala na yun turn to healing. Nakakalaya na pala ako, unti-unting ginagamot ng Lord lahat ng sugat, lahat ng pain.
na naranasan ko mula nung bata hanggang sa kasalukuyan. Kung sabi ko pa nga noon, pag naka-move on ako, ano eh, mag-a-abroad ako. Kasi pag nag-abroad ako, magkakapera ako. Kasi pag may pera ka, may power ka, parang ganun ang kaisipan ko. Pero nabago yun. Nabago Binago po yun. ni Lord. So, Opo. ko nung naging masaya, nagkaroon na ako ng kapayapaan. Sabi ko kay pastor, okay na ako dito. Ano, susunod ka ba dito? Yung Mm. ganun. Nung umalis ako, nung kunento ko yung sabi ko sa yung tumatakas na ako, sumakay na ako ng bus, kinukontak ko na siya noon uli. Sabi ko pa nga noon, sabi ko sa kanya, sabi ko, Gab, sunduin mo ako dito, ganun, ganun. Siyang una kong inano, bago ako umano doon sa mamasukan ng katulong, ilayo mo ako dito. Sabi ko, pero hindi niya ako nailayo, hindi niya ako na-rescue. Kasi si Lord ang mag-rescue sa Si akin. Lord po. Hindi Opo. Si siya. Lord pa lang. Opo. Amen. Kaparaan Si niya Lord. po ang kikilos, hindi siya. Way And po then ni yung Lord. nakarating Ano? nung nakarating ako sa Cavite, ayun na, born again ako dun, nakilala ko si Bishop, nagkaroon ako ng Mm. kapayapaan sa buhay, pag-asa, masaya na ako. Siyempre, kachat ko siya. Opo. Tapos dumating yung time, sabi niya, pupunta ako dyan, susunod ako dyan. Sabi ko, okay lang, sumunod siya. O kung hindi, okay lang rin. Kasi natagpuan ko na yung ano eh, yung tunay na pag-ibig, si Lord. Si Lord yun Amen. eh. Opo. Talagang yun na rin ang ano, na sumunod siya. At Mm. Kaya pagdating niya, sumunod po din si Pastor Gab noon. diretso sa church mismo. Talagang unang pagbalik niya, church na agad. Yun na pala yung pagbabalik niya. Yung Pagbabalik pag, niya rin po kay Lord at pagbabalik niya po sa inyo. Na ano po, sabi nga po two birds in one shot. oo, pagbalik tapos ayan, siyempre nagsama kami. Tapos hindi naman kami siyempre workers kami sa church. So dumating yung time na sinabi nila Reb na hindi kayo pwede magsama. Maghiwalay muna kayo hangga't hindi kayo Hindi pa po nakakasal. kasal. Opo. Ayan. So dumating yung time, December, tinapos muna namin yung New Year bago naghiwalay kami. At ako'y tumira kay na Bishop, bahay nila Reb. Yan. Inampon ako ng aking Tapos si spiritual Pastor parents. Gab po ay Naiwan sa church po. Sa bukid pa po that time. una, tapos may battle din siya pinagdaanan. No? Mm. Either ano, kasi yung patotoo niya kung magpapatuloy ba siya or magpapatuloy siya kay Lord or babalik siya dun sa mundo. Yung mga ganon. Dahil Opo. nga ano, pero hindi nagwagi ang kaaway. Nagpatuloy Opo. siya hanggang sa lumipat na siya dun sa church mismo. Kaya ako nandun ako Opo. na rin. Ayan. No? In short, nagkikita pa rin kami. Pinupuntahan talaga niya ako. At dumating yung time na sinikap niya na dumating na makasal kami. Talagang doon sa pagkasal, may vision din na pinakita si Lord sa kanya. Bago No? po kayo ikasal. Opo, bago kami ikasal, pinakita ni Lord sa kanya na kinasal kami at ang daming tao, which is nangyari. Oo. Opo. At alam niyo kung ano yung pinangkasal lang namin? Ano, um, yung may nagpagawa ng cabinet worth 3,000 o 3,500, yun ang gastos lang namin sa kasal. Wala akong Tapos damit. minultiply po ni Lord. God will provide. Ang daming Amen. pagkain, ang motif, rainbow, Opo. colorful ang mga damit ng mga abay. Abay. Iba't ibang kulay. Oo, iba't iba. And pinrovide ni Lord yung damit ko. Ayan. Wow, No? Kung praise God. picture na makukuha niyo lang yung picture ng kasal namin dyan. Kaya grabe. Talagang pag lumalakad po tayo sa plano ng Panginoon, He will provide Amen. everything. Kapag Amen. Amen. ganun Oh, kabuti ang Panginoon. yes. Opo, Yeah. amen.
Pastora, ano po ang nagawa nung mga karanasan niyo pong naranasan sa buhay? Yung mga bighati, pasakit po, kumbaga para po ma-shape, mahubog yung pagkatao niyo po ngayon. Kumbaga, ano po yung masasabi niyo dun sa after all those ano po experiences po at ano po yung learnings na pwede niyo pong ibahagi sa atin pong mga nanonood ngayong gabing ito, na pwede niyo pong i-share sa kanila na kayo po personally, ano po yung mga tinuro sa inyong learnings ni Lord, sa mga naranasan niyo pong yun? Amen. Alam nyo, sa mga naranasan ko yan, talagang kailangan mo lang talagang una magdesisyon ka sa tama. Yan. Pangalawa, manalangin ka. Huwag Talagang po kayo manalangin, lagi kay Lord. manalangin kang titigil. Kasi si Lord lang talagang makakagawa ng lahat. Tulad Amen. ng naranasan ko. No? Magdesisyon ka ng tama at manalangin. And yung pangatlo, tibayan mo ang loob mo. Lakasan mo ang loob mo. That's Manindigan ka. Kasi pag opo. dumating yung time, panahon na para humakbang ka at magtiwala ka sa Diyos. Talagang Amen. hindi ka mapapahiya pag nagtiwala ka sa Diyos. Kaya Amen. until now, bilang servant ni Lord, bilang missionary dito sa Alaminos, talagang bawat galaw namin mag-asawa, talagang si Lord sinasangguni namin sa Panginoon. Sabi nga, we must live by faith and not by sight. Kasi God will Amen. provide everything. Hindi magkukulang ang Amen. basta tamang puso lang, no? Yes Tamang po. puso at pusong laging nagpapakumbaba at pusong laging naghahangad na mag-glorify si Lord. Ano? Amen. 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 Thank you And po, Pastora. Napakaganda ng inyo pong mga shinare. Amen. at Sa may kabila po ng, ano po yun, Pastora? Sige po. akong kwento. Di Ay, ba sige. yung bata ako, sabi ko, Lord, sabi ko, bago po mamatay ang isa sa amin ng tatay ko, makita ko lang po ang tatay ko. Alam nyo, nangyari yun. Tinupad po ni Nakita Lord ang inyong prayer. 3 years old ako sa dagat. Nakita ko siya, tapos kasama yung stepsister ko, tapos sinatid kami. Kasi nakasakay kami ng adventure na sasakyan. Tapos nung dumating yung time na, syempre maraming nangyaring sa buhay ko. Dumating yung time na born again na ako, dyan na ako sa Cavite. Sabi ko kay Mm. Pastor Gab, tara punta tayo sa Kogyo, hanapin natin yung tatay ko. Hinanap ko yung tatay ko, alam mo, nalaman ko, patagal na palang patay. Talagang Mm. pinagbigyan lang ako ni Lord. Opo. Pinagbigyan lang ako na Pero ma-meet ko Pastora, yung buti po nakilala niyo po yung father niyo nung makita niyo po siya. Kasi 'di ba sabi niyo nga po, hindi niyo na po siya nakagisnan. Hindi niyo na po siya opo, nakita kasi baby pa opo, lang po kayo. opo. Nagkahiwalay na po ang inyong mother. Ito yung kwento nun. Nung dumating yung time na, ano, yung namatay yung asawa ng uncle ko, naisip namin ng nanay ko na puntahan yung relatives ko sa father. So pumunta kami ng Hmm. tatay ko. Kaya lang di ko nakita at tatay ko doon. So nag-iwan ako ng contact number, ganun ganon. And dumating yung time na pumunta sila ng Olongapo, naligo sa dagat, kinontak ako. Yun, doon ko Do'n po na-meet. kayo nagkita? Okay. Ah, opo. Ano Nagbigyan po lang. Pastora ang inyong naramdaman nung makita niyo po ang tatay niyo po? Masaya ako. Masaya ako, maraming pangarap, pero talaga hindi ko sukat akalain na yun palang unang huli. Pinagbigyan talaga lang ako ni Lord ng Nakapag-usap makita. pa po kayo kahit papaano po Opo, during that time? usap kami. At ang sabi niya, sabi daw nung tatay ko nung bago daw mamatay, hinahanap ako. Hinahanap Mm. ako kaso hindi talaga niya rin ako matagpuan kasi nga masalimuot na rin niya yung nangyayari sa buhay ko noon. At ang nakakalungkot, sabi ko nga kung nadatnan ko pa siyang buhay, papatanggapin ko sana sa Panginoon, share si Opo, Lord. Pero wala na eh. Pinagbigyan talaga ako ng Lord na ma-meet siya, na makita opo. yung. At least Pero, nakita niyo po siya, opo, bago po maging huli ang lahat. opo. Pero Pastor Rashid, ang ano ko po, bagamat wala po akong naranasang nakilalang tatay, may nakilala ko po yung great father na hindi magkukulang. Amen. Si Father. Amen. Amen. Amen.
no? Siya po Kaya ang nga nagpuno nung kakulangan po sa inyong puso sa po, isang tatay. Ano po? merong Hmm, dakila. Kaya nga po amen. kapag nananalangin, Lord, yung mga anak, mga bata na walang nakagis ng ama, makilala ka nila, Lord, sapagkat ikaw ang tunay na dakilang amang hindi magkukulang. 'Di ba? Amen. Amen. Yes, Praise ng God. walang Napakaganda tatay. po ng pastora na binahagi niyo po na yun nga po, meron po tayong dakilang Diyos Ama sa langit na kaya Amen. pong magpuno ng kakulangan nung ano po, pagmamahal na hindi po nabigay ng mga tatay po ano sa kanilang mga anak. Opo. Opo. So, thank you po Pastora for sharing that. At this time naman po, meron po tayong mini game na tinatawag po nating picture. Ayan, kung nakikita niyo po sa ating screen, ayan po, meron pong ilang mga ano po, mga pictures na ipapakita po dyan. At yun nga po, i-share nyo lang po sa amin. Ayan, kung ano po yung, bakit po kayo thankful sa buhay nila. Ayan po. So, ayan. Handa na po ba kayo, Pastora? Sino po kaya ang ating first picture na makikita? Ayun, si Pastor Gab po ang inyong pong minamahal na asawa. So, ano po ang inyong pwedeng mai-share po sa amin na kayo po ay thankful po kay Lord sa kanyang buhay? Amen. I'm so thankful to the Lord kasi ang aking asawa ay talagang ginagawa niya ang lahat para lamang mapaglingkuran ng Panginoon. No, na minsan kahit may sakit yan, talagang babangon yan para lang mag-share ng Word of God. No, kaya talagang, alam niyo po, kaya ko rin yung pinakasalan para maging supportive sa kanya, para sa Panginoon. No, kaya talagang saludo po ako sa pastor na yan. Talagang basta para kay Lord, gagawin niya ang lahat. Napaka-ano po niyan, napakatiyaga, napakasipag, kahit may sakit, sige lang. Talagang yun po, talagang the Amen. best husband po yan. Amen. Amen. Talagang si Lord po ang nagbigay kay Pastor Amen. Gab sa inyo po, Pastora Marivic. Ano po? Okay, thank you po, Pastora. And next po, ayan, sino pong ating next? Ayun, ang inyo pong mga anak na binigay ni Lord sa inyo. Alam niyo po, sobrang grateful po ako sa mga anak ko kasi yung nagsiserve ako sa Panginoon, ang sabi nila, siyempre umalis ako, naiwan ko yung mga anak ko. Eh, sabi nila, ba't mo iniwan yung mga anak mo? Baka mapariwara ang buhay nila. Pero alam niyo po anong ginawa ng Panginoon? Inalagaan sila ng Lord. Habang ako po ay nag-aalaga sa mga bata, nag-teacher sa mga bata ng good news, ang kabutihan ng Diyos, inaalagaan po ng Panginoon ang mga anak ko. Kaya po sila, nagsikap po silang mag-aral. Kaya po nakagraduate ang mga anak ko at ang isa po ay nasa Australia ngayon, nag-aaral at nagtatrabaho. Yan po yung favor ng Lord sa mga God. anak ko. Kaya kapag Amen. nag-tayo kay Lord, wala pong talo. Hindi po Amen. Amen. Yes po. Amen. And our last picture, ayun. Sino po? Si Bishop Leo at si Rev Stella po. Amen. Ang aking spiritual parents, alam niyo, napakabuti ng mag-asawang ito, ni Rev at ni Bishop. Talagang napakatiyaga nilang mag-soul win ng tao, mag-alaga, physically, emotionally. Naalala ko nga, nung nire-reach out niya kami doon sa bukid, kanina nakwento ko kay Pastor na talagang, ay kahapon yun, na talagang magngangalakal pa yan si Bishop para lang mabili ng bigas at ipamigay doon sa bukid. Talagang napaka buti ng mag-asawang ito. Talagang lahat Praise ginagawa nila para ma-reach out ang mga tao, madala sa Panginoon. Ayan. Amen. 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 So, thank you po, Pastora, sa pagbabahagi po sa atin ng mga um, nasa inyo pong puso na pasasalamat sa buhay po na nilagay ni Lord sa mga tao pong yon na nilagay po ni Lord sa inyo pong buhay. So this time naman po, Pastora, ayan, meron po kaming mga cards na ipapakita. So ito po ay Speak from the Heart
Ayan po. So may mga ipapakita po kami sa screen po ulit. Ayan. Na naglalaman po ng ilang katanungan na sasagutin niyo po from your heart. Amen. So, ayan po, one by one po, pipili lang po kayo ng isang card at kung ano po yung mapili niyo po, ayan, may mga question po doon na inyo pong sasagutin. So, pwede na po kayong pumili, Pastor, ayan, from 1 to 7. Number 7. Number 7. Ano po ba ang nakalagay sa number 7? Ayan po. Para sa akin, ano po po to? Para sa Parang akin, ang forgiveness, pagpapatawad. oo nga po, medyo putol din po sa akin. Hindi ko po masyadong na Pastora? pa. Ay, baka po dudugtungan niyo po. Para sa akin, ang forgiveness o pagpapatawad ay ano po 'yon? Isang kalayaan. Amen. That's right, tama po. Kasi sabi nga po, 'di ba, ang pagpapatawad po ay nire-release po natin yung sarili natin doon sa mga taong nakasakit po sa atin. Amen. Napakaganda Amen. po noon. Ang pagpapatawad ay ano po, paglaya Isang, or pag ano yes, po, pag- opo, amen. Amen. Thank you po, Pastora. Okay po, next from 1 to 7, ay 1 to 6 po. 1 to 6, Pastora. 1. 1. Okay po. Ayan. Nakalagay po dito, dahil sa naranasan ko sa buhay, natutunan ko na kaya ko pala na Ma-overcome ang lahat. amen. Sa Dahil sa tulong po ni Lord. Amen. Dahil sa Ayan. naranasan ko sa buhay, natutunan ko na kaya ko palang mapagtagumpayan ang lahat sa tulong ng Panginoong Diyos. Amen. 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 Ayan po. Amen. Talagang pagkasama po natin si Lord, no? Laging may Yes. katagumpayan po sa kabila ng Yes. mga kahirapan, pagdapa, o kaya po yung mga hindi magagandang bagay. Ano po, kaya nga po sabi po ni Joseph, di ba po, sa kanyang mga kapatid, even if you meant evil for me, but God meant it for good. Amen. Napakabuti po ni Lord sa inyo pong buhay. Okay po, so next number po. From 2 to 6 po. 3. 3. Ayan. Ano po ba nakalagay sa 3? Ayan po. The Fill in the blank. blank. Noon, si Lord ay blank. Pero ngayon, si Lord ay blank. O dati daw po si Lord ay sino po ba siya sa buhay niyo po dati? At ngayon po? Noon, si Lord ay Lord, Panginoon ko. But now, He is my master and everything. Amen. Dati po, kumbaga tinatawag niyo lang po si Lord, no? Pag yung nangangailangan po kayo, sabi niyo nga po sa story niyo po kanina, no? Mas dinodoble niyo po yung pagsimba, di ba po? Para lang po, kumbaga, makuha yung attention or yung favor po ni Lord. Pero ngayon po, hindi niyo, kumbaga, nung naintindihan niyo po na gano'n na lang pala po yung pagmamahal ni Lord, di ba po, sabi nga, tinapos na po ni Lord yung dapat nating gawin. We just have to come before Him. At yun nga po, matatagpuan po natin siya. At yun nga po, sabi niyo nga po, He is your everything. Yes. Kumbaga yung mga kakulangan po sa inyong puso, ano po, si Lord ang nagpuno. Amen. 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 So next po, 2, 4, 5, or 6 po. 2. 2. Ayan. O, pwede na po ito. Siguro last question na po natin ito. Number 2. Anong bagay ang dati mong pinagpe-pray na ngayon ay isa ng answered prayer? Dati kong pinagpipray, ngayon ay Apo. isa ng answered prayer. Napakarami ko pong answered prayer eh. O sige po, Pastora, kahit isa lang po na i-mention nyo. Meron akong noon, yun nga, pinag-pray namin ng mga anak ko na makapunta ang anak ko sa Australia. Yun, ma-aprobahan yung kanyang student visa. Answered Which prayer is, na po ngayon kasi nandun na siya. sabi nga po ni Patrick, another miracle in our life. Wow, amen.
Praise God po. Aprubahan yung student visa niya sa Mm. Australia at ayun, nagiging channel of blessing na siya. Amen. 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 Praise God. Ayan. So, thank you so much po, Pastora, for sharing your testimony. At napakarami po nating natutunan ngayong gabi pong ito. So, Pastora Marivic, ayan, bago po tayo maghiwa-hiwalay, baka po meron po kayong final message na gusto pong i-share sa atin pong mga kasama ngayong gabi pong ito, sa mga nanonood at mga manonood pa po later on. Amen. Ang maibabahagi ko lang na kahit na anong mangyari sa ating buhay, anumang bagyo na ating pagdaanan, so kapit lang tayo sa Panginoon. No, tumawag lang tayo. Sabi nga sa Jeremiah 33, tumawag ka at ako'y tutugon at ako'y magpapakita ng mga kamangamangang bagay. Sa Diyos po, walang kalugian. Kaya nga po Amen. sabi ko sa mga kapatiran na talagang kung gusto nating magtagumpay sa buhay, sa Diyos lang tayo talaga magtiwala. Sa Diyos lang Amen. tayo kumbaga, unahin natin si Lord, maging priority siya. Sa bawat pangarap natin, isama natin ang Panginoon. Laging Amen. kasi siya yung magbibigay ng katagumpayan eh. Siya ang Amen. lakas, wisdom, karunungan, kaalaman. Sa kanya lahat talaga makukuha ang, sabi nga, He is the source of everything. Kaya saan Amen. pa tayo? Sa Panginoon lang. Sa Panginoon lang Amen. tayo at maglingkod Ah, habang nabubuhay. Amen. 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 Thank you so much po, Pastora Marivic, for sharing your life's testimony at mga Amen. ginawa po ni Lord sa inyo pong buhay, sa buhay po ng inyong mga anak, sa buhay niyo po ni Pastor Gab. So, maraming salamat din po sa mga nakasama po natin sa episode po natin ngayong gabi pong ito na first episode po natin this year, 2026. So kung nabitin po kayo, wag po kayo mag-alala, magsasama-sama pa rin po tayo sa susunod po na Lunes. Ayan, dahil dalawang beses po tayo mag-i-air ngayong January. So magkakasama-sama po ulit tayo next week. So wag niyo po kalimutan to follow our Facebook page and our YouTube, Instagram. Ayan po, magkikita-kita po tayo next week. Ayan po, Monday again at live po tayo muli that time. So muli po, ako po si Pastora Sheik Alvarado at ito po ang Speak Live Season 3. So good night po sa bawat isa. God bless po. Pastora Marivic, thank you po. God bless po sa bawat isa. To God be all the glory. Thank you, Lord. Amen.